Hi guys! Welcome to my vlog! It's me again, Carmela, ang inyong kusina. Erang Bisaya! So guys, For today's video ay gagawa tayo ng turmeric. Actually guys, may nagre-request sa akin nito na vlogger din na Carms, pwede bang magawa ka naman ng turmeric powder kung ano ito? At the same time, negosyo kasi ito ng mama ko na gumagawa kami ng turmeric, tapos nagsisupply kami sa mga magre-request sa amin. So, ngayon, gusto ko i-share sa inyo kung ano yung mga step by step na gagawin at the same time. Tuturo ko sa inyo kung ano yung mga benefits na makukuha natin sa turmeric. So guys, ito na ang ating turmeric. Kung napapansin nyo, hindi na siya masyadong malapot, hindi din siya masyadong malabnaw. Ganyan lang siya. At saka yung kulay niya, nagbabago na. Next na gagawin natin ngayon, isasalang na natin ito sa apoy. So guys, yung gamit namin ay kahoy lamang para makalas kami sa gasol at saka medyo matagal kasi natin itong isalang. Kaya aside sa makapagtipid kami ng gasol, mas mabilis pa itong maluto. So guys, ganito na siya pag natuyo yung turmeric natin. Meron siyang malaking... So guys, nakita nyo, may malaking kawali ako dito. So, may malaking kawali si Lola. Ang ginawa kasi namin, nung third steps natin, nilagay natin ito sa malaking kawali hanggang niluto at niluto natin. Hanggang maging mabuo-buo na siya. Guys, kung gano'ng kalaki itong ating kawali, gano'n din kalaki yung katawan ko siguro. Actually, ang hirap nito i-mix. Sobrang ang hirap nito i-mix talaga. Kung walang lalaki na maka-mix nito, talagang lugi ka sa puwersa mo. Guys, ito na siya. Ito na yung pang-4 steps natin. So guys, kung gusto nyo itong i-try mismo sa bahay nyo, make sure lang na may assistant kayo. Kasi kung ganito pa naman kalaki na kawali, tapos so guys, ang gagawin natin ngayon ay ang pang-apat na step. Kikita nyo naman, ganito lang siya. Ganito pa siya kalaki before natin siya i-blend. Ganito pa siya kalaki. Kumbaga, sa pag-blend natin, yun na yung finishing product natin. See? So, sa description below, ipapakita ko sa inyo kung ilang kilo yung isang turmeric or isang ganito. So guys, gusto ko lang i-share sa inyo na maraming benefits na makukuha natin dito sa turmeric. Kung alanganin kayo na uminom nito, so try to research it in the Google, YouTube, may Facebook tayo. May mga benefits tayo na makikita doon. Isa-search nyo lang, ano ba yung mga benefits na nakikita natin sa turmeric. Actually guys, ito talaga sobrang organic lang talaga. Galing pa to sa farm namin. Next step na gagawin natin ngayon ay magbi-blend na tayo. Ngayon, si mama yung magbi-blend, tapos ako naman yung mag-a-assist sa kanya. So guys, ito ng ating turmeric powder. So napaka-puro at napaka-organic nito guys. Kasi galing pa talaga to sa bukid namin. Hinarvest namin, nilinisan namin. Tapos kami na mismo yung gumagawa. Actually guys, ito talaga sobrang organic lang talaga. Galing pa to sa farm namin. At saka tinutulungan lang kami ni mama na